New Zealand. Parang New Zealand yun, no? Ano New Zealand yun? Ito. Trap road. Wala tayo mapapasagan.
parking fee ata dyan. Babayad pa ba tayo? Dapat dun tayo sa kabila. Hindi dapat tayo. Dun tayo sa kabila. Hindi yung... Pwede ba ilagay mo na dyan? Ha? Doon sa baba. Ha? Doon sa baba. Dito na lang. Maganda ata doon eh.